What is Lent? Ano ba ang Kwaresma? Okay ka lang? Magpa-BP ka. What is Lent? Meron kong isang kaibigan, kapitbahay namin, ang pangalan, Aling Tukneneng. Nakita niya, meron kaming kailangan sa aming kitchen. So, she texted me at gusto niyang ipahiram yung kanyang kaldero sa amin. In short, pakukuha ko yung kaldero kay Aling Tukneneng. Tatawagin ko yung aking pinakamagandang kasambahay, pinakamabait. Tatawagin ko siya para siyang kumuha nung pinapahiram na kaldero. Yana! Yana! Oh, tamo ha. Ganda, di ba? Bait pa. Okay, okay. Si Yana, meron siyang 3 letter M. Kaya gustong-gusto ko siya. 3 letter M. Maganda. Eee. Mabait. Eee. MU. Ano na? Ano MU pa? Madaling utuin. Okay. Punta kay Aling Tukneneng, may pinapahiram sa aking kaldero. Kaya yan. Kaya. Sorry, hindi kami prepared eh. So, in other words, kinex ako ni Aling Tukneneng. Siguro out of concern, ayun, siya mismo ang nag-initiate. Ayan. Ito yung kalderong pinapahiram. Yan. Thank you, ha. Thank you, Yana. Pwede ka nang bumalik sa yung kitchen joke. Ngayon, itong kaldero, pinahiram sa akin, ginamit ko siya for 2 months. Okay? Ginamit ko siya for 2 months. Tanong! In what condition itong kaldero ibabalik ko sa may-ari? Pinahiram sa akin, 2 months yung gagamitin. In what condition ipapahiram ko sa akin, sa kanya? I don't hear you. In what condition? Dapat ano? Dapat malinis. Ano pa? May laman. Yung nagsabi ng may laman na KPM. KPM. Kapal mooks. May laman. Ano pa? Malinis, may laman. Ano pa? Maayos. Walang yupe. So dapat, itong kaldero, babalik ko after 2 months, malinis, maayos, yung buo, at may laman. Kaya sister, you call that Lent. Lent. Pinahiram. Past tense ng lend is lent. Pinahiram. Ayan na, ayan na. Yung buhay mo, yung buhay ko, your life, my life, we're just lent. Yes. Kaya, pag dumating yung oras na nag-aaw-gaw, hininga tayo, sister, ang tawag sa Tagalog, binawian ng buhay. Again, you call that binawian ng buhay. Ask me why.
Ano, he asked me why. Pinahiram lang eh. Another point. Your life, my life, were not borrowed. Again, they were not borrowed. Kasi yung buhay natin, dumating sa atin, wala tayong kaalam-alam. Pag nanghiram ka, alam mo, pahiram mo, alam mo yun. In all reality, walang kamuang-muang. Dumating na sa iyong buhay mo. Hindi natin hiniram, pinahiram. Yes. Another point. Sister, your life, my life, were not given. Again, your life, my life, were not given. Ask me why. Because if it is given to me, ako may-ari. I can do anything I want. I can kill myself because ako may-ari. Hindi. Yung buhay mo at buhay ko, ang Diyos ay may-ari. Binabawi lang sa atin. Pinahiram lang sa atin. Kung ganun yung pag-iisip, number one, Lent is not just Quaresma. Quaresma means 40 days. And after the 40 days comes the resurrection. But in all reality, pinapaalala lang sa atin ang buhay natin ay dapat sa panahon ng Quaresma, malinis, maayos, may laman. Wala pa, Yana? Hindi pa nakalagay? Okay. May problema na sa Socom lang. Okay, di bale. So, kung ganun yung pag-iisip, kailangan yung buhay mo dapat ay maging maayos muna. Ayusin natin ang buhay natin. So pag sinabing Lent, ibig sabihin yan, pinahiram. Number one, dapat ibabalik mo sa may-ari bago niya bawiin, maayos yung kaldero natin. Anong ayusin natin? Ang pinakamagandang aayusin natin, relationship. Again, you call that relationship. Ask me why. Kasi ang relationship natin, ang isang kung tutuusin, nakapagbigay kahulugan ng buhay natin. Yung ating ugnayan sa isa. Si ugnayan na ito, kaya ayusin natin. Do you believe that health is wealth? I don't hear you. Do you believe that health is wealth? Don't forget, even if health is wealth, good relationship is wealthier. Good relationship is wealthier. Ask me why. Kahit may sakit ka, yung mga anak mo nag-aaway, yung mga anak mo nagkakasundo, kahit may sakit ka, nababawas sakit mo. Yes or no? Utin ko kahit may sakit ka, yung mga anak mo nagkakasundo, nagtutulungan, nababawas sakit mo. Yes or no? At kahit wala kang sakit, yung mga anak mo nag-aaway-aaway, magkakasakit ka. Kaya nga, mas mayaman ang maayos na relationship. For me, yung pilgrims of hope na yon, paglalakbay, would signify three kinds of relationship. Number one, relationship
with yourself. Again, you and yourself. Sister, nung Ash Wednesday, yung gospel, si Jesus went to the desert. Meron pa. Si Jesus was teaching about almsgiving, prayer, fasting. Alam nyo, nung nagmisa ako na yun, doon ko lang na-realize, ang sinasabi sa Kwaresma na almsgiving, prayer, at saka fasting, it's all about relationship. Ang almsgiving, me towards others. Ang prayer, me towards God. Ang fasting, me towards myself. Unahin natin muna your relationship towards yourself. Ayusin mo the way you think about yourself. Mga be, don't ever think na hindi mo kaya. Again, don't ever think na hindi mo kaya. Alam, sa totoo lang, ang pinaka-bully na mga bata ngayon, hindi yung mga classmates niya. Ang pinaka-bully ay yung sarili niya pag sinabi niya, ayoko, mama, hindi ko kaya. Excuse me. Binubuli mo ng sarili mo? It's your relationship sa sarili mo. How do you look at yourself? I can't, C-A-N apostrophe T, or I can, C-A-N. Tatanggalin yung apostrophe T. Kaya mo? Kakayanin? Ako, ang tagline ko, para-paraan lang. Para-paraan lang. Kaya nga yung sarili mo, ay nako, yan ang panghahawakan mo, the way you relate with others. It's the way you think. Again, it's the way you think. Honestly, ako, yung pag-isip ko sa sarili ko, kaya ko yan. Sisters, I am 67 years old. I never think tumatanda ako. Ask me why. Because the way you think is the way you behave. And the way you behave is the way you become. It's all in the mind. Hindi ko sinasabing tumatanda ako. If I do that, manghihina lalo ako. Ilang taong ka na? 70 po. Akala ko, nasa 50 years old ka lang. Ask me why. I'm just being polite. Bola lang yon. Oo, huwag mo isipin tumatanda ka na. Bro, huwag mo isipin tumatanda ka. Ask me why. Lalo ka makakalbo. Hindi nga. It's the way you think sa sarili mo. Yes. Isa pa. I never tell myself I am stressed. Hindi ko sinasabi na stress ako. Because if I do that, na-stress ako, I am stressed, ay nako, feeling ko overwhelming. Feeling ko sabay-sabay. And I don't know where to start. Ako, ang isip ko, one at a time. One day at a time. Hindi ko pagsasabay-sabayin. Pag pinagsabay-sabay mo, yan! Ma-stress ka talaga. Yes. Again, pag nag-stress, Bibili na lang po ako lutong ulam. bili kang lutong ulam, bigay ko sa yung address ko, papadala mo, Lala Move.
Hindi, ang punto ko lang is the way you think. Yung relation mo sa sarili mo. Kaya kapag mulan, daw blessing talaga, oh. Mamaya, pag-usapan yung blessing. Kaya nga, yung ganong klaseng pag-iisip, alam mo, buwang loob mo. Na hindi mo kailangang ibang tao, pipiliin mo. Pag maganda ang tingin mo sa sarili mo, hindi mo, wala kang kakatakot ang harapin. Example, eto hindi pa narinig ng pamangking ko. Pamangking ko yung tsaka yung siya Sherbet. Itayo nga yung mga, ang ganda lalaki ng pamangking ko, tamo. Yan po, si Emmet tsaka Sherbet. Sherbet, tayo, yun po yung misis niya, yan. Palapakan natin. Opo. Tapos yung mama niya, yun, magandang niya, mama niya, yan. Okay. Okay. Tingnan nyo, ha. Sister, ako mismo. 7 kami magkakapatid. Isang babae, 6 kaming lalaki. Ngayon, ang tatay ko very strict. Strict ang daddy ko. Natuto kami, nung panahon na yon, na pag may bisita, mga anak, akit na kayo, may bisita tayo. Naalala nyo yun, di ba? We were not allowed sumama sa mga bisita ng mga parents namin. Ngayon, kaming lahat mahiyain, including me. Hindi ko makalimutan, pumasok kami seminaryo at days of 12. So kaming 4 out of 6 na magkakapatid na lalaki, 4 kami pumak-seminaryo. Lahat kami dumaan ng first year high school. Hindi ko makalimutan, after 1 year sa seminary, bakasyon. Eto mami ko, inutusan ako, Arlo, kunin mo nga yung hiniram ng tita mo sa akin. Yung bahay ng tita ko, 1 jeepney ride away. Parang from here to Walter Mart. Parang ganun kalayo. So, umalis ako sa bahay namin, hindi ko makalimutan, 11:00 ng umaga. Hindi pa ako nakapag-breakfast. Pagdating ko sa bahay ng tita ko, binigay na sa akin yung iniram niya sa mami ko. Sabi sa akin ng tita ko, Arlo, dito ka naman ng halian. Alam niyo, sa totoo lang, dahil mahiyain nga ako, sabi ko, tita, busog pa po ako. Nakangiti ako noon. Duling na ako sa gutom. Sabi, busog pa po ako. Yung pisang buo ko, sabi sa akin, Arlo, sabay na tayo, kumain na tayo. Busog pa ako. Hindi ako napakain. Eto na. Bumalik ako sa bahay namin, nakasakay sa jeep. Sabi ko doon habang nakaupo ako sa jeep, wala naman diferensya kung kumain ako ron, ah. Tita ko naman eh. Ako yung nagsuffer dahil sa pagiging mahiyain ko. Sabi ko sa sarili ko doon sa jeep na yon, magmula ngayon, I like to become a sociable person. Tinaga ko sa upuan ng jeepney na yon. Tinaga ko ron. Magmula ang gusto ko maging sociable person. Maniwala ka sa hindi. Naging conscious ako on how to deal with other persons. Example, eto yung isang realization ko, ha. Ganito ako sa magutong araw. Kumusta mo? Kamusta ka na, Father? Mabuti. Next question. Ano po ang pinagkakaabalahan nyo ngayon? Nagbigay ako ng talk sa Santa Maria, Bulacan. Next question. Ganon si Father, ganon si Arlo when I was 12 years old. Isang tanong, isang sagot. Ngayon na ma-realize kung mahihain ako, kumusta mo ulit ako? Ano po? Kamusta po kayo, Father? Eto, mabuti. Nanggaling ako sa Santa Maria, Bulacan, nagbigay ako ng talk, tapos pumunta ako sa Walter Mart, kumain ako sa SNR. Marami siyang pick-up points. Sa SNR, oo,
masarap dun yung yung savory French fries. So meron tayong kaya magmula si Arlo, hindi isang tanong isang sagot. At the age of 16, I can talk to anybody. At the age of 18, I was giving the talk. Self-made ako. It's all in the mind. Mamaya, ayusin natin yan. Yung mind na yan. Pero sinasabi ko lang sa'yo, ito yung relasyon ko sa sarili ko. I can talk to anybody at the age of 16. Pag tinatanong ko, Arlo, kumusta ka na? Eto, mabuti. Galing ako sa ganyan. Dami kong kwento. At saka, marami siyang pick-up points. Kaya, pag tinatanong ka, kumusta ka na anak sa school? Okay lang kami, mama. Masyado kang generic. Hindi alam ng mama anong sunod na question niya. Totoo lang. Okay ka lang? Ang ganda nyo magkatabi. Kayo ba magsyota? Katawa. Pag magkatabi kayo, mukha siya anino mo. Okay. Nakaka-relate. Naging alas ka doon. Asa na? Yun din. Ito pa rin. Ang pangalan mo, Be? Lin po. Lin. Lin, kapangalan mo? Bong. Pag magkatabi tayong tatlo, mukha ko si Jojo Mabinay. Walay pa, Yana? O sige, improve natin. If that is yourself, don't forget. Your relationship with yourself sets the tone for every other relationship you have. Again, your relationship with yourself sets the tone on your relationship to others. Ask me why. Kapag meron kang self-confidence, yun ang magbibigay ng lakas mo ng loob na kahit sino pwede mong kausapin. It sets the tone on how you relate to others. Anong pinanggagalingan yan? Sayang walang screen. Shortcutin lang natin. Yung sinabi ni Jesus, love your neighbors as you love yourself. Again, love your neighbors as you love yourself. Pakiulit nga. Ibig sabihin yan, if you love your neighbors, other persons, ang pinaka-basis ng pag-ibig mo sa kanila ay sarili mo. Again, ang pinaka-basis, batayan ng pag-ibig mo sa ibang tao, sarili mo. Kaya nga, yung relationship mo sa sarili mo ay magbibigay ng tono sa relationship mo sa iba. Love your neighbor as you love yourself. Example, para marinig niyo ako. Pag may tumasik na laway sa inyo, holy water yun mag-sign of the cross kayo. Okay. Love your neighbor as you love yourself. So this time, your relationship with others. Ang basihan mo, sarili mo. Example, gusto nyo ba na pag kayo ay papasok ng simbahan, nginingitian kayo na mag-greeters? Yes or no?
Yes or no? Gusto nyo ba na kapag kayo uwi ng bahay, nginingitian ka ng mga anak mo? Yes or no? Eh bakit lagi nakasimangot? Excuse me, lagi ka nakasimangot. Hindi ka nag-iisip. Kung gusto mong nginingitian ka, gawin mo sa iba. Dami nakaka-relate, oh. Totoo. Love your neighbor, you love yourself. Example, sister ako seminarista. Pag may pare na gusto ko, halimbawa, gusto ko yung pare, gusto ko yung the way nakipag-relate sa akin, sa amin, the way he preach. Gusto ko, sabi ko, pag ako naging pare, I'll do the same. Kasi gusto ko yung ginagawa niya eh. At kinukompete ko sarili ko, I can do better than that. Kasi naramdaman ko kung paano yung pakiramdam ko na mahal ako ng paring yun. Gagawin ko rin sa iba. Kasi naranasan ko yun eh. Isa pa. Gusto nyo ba na pag kayo ay yung mga anak mo tsaka mga apo mo, kinikwentuhan ka? Yes or no? Eh bakit pag sumasagot ka, isang tanong, sasagot lang? Hindi ka nag-iisip. Ang base mo, sarili mo. Another example. Kung ayaw mong ginawa sa'yo, kung gagawin sa kanila. Kasi naranasan mo yung hapdi na ginawa sa'yo. At kung love you never should love yourself, promise yourself, you will never do the same. Example, kayo ba'y nakaranas, pinagalitan ng tatay mo o nanay mo sa harapan ng mga kapatid mo? Yes or no? Yes or no? Eh bakit mo ginagawa sa anak mo? Bakit mo ginawa sa anak mo? Eh naranasan mo yung napahiya ka eh. Diba? Naranasan mo yung napahiya ka sa harapan ng mga kapatid mo eh. Tapos yung anak mo, "Tong batang to! Tong batang to!" Sa harapan ng mga kapatid niya. Excuse me. Sisters, bilang mga religious, kung anong ginawa sa inyo ng member ng community, promise you will never do the same. Love your neighbor as you love yourself. Do unto others what you want them to do to you. Kaya ako, pag meron ka naranasang hindi ko gusto, I promise myself I will never do the same. Okay lang kayo, ha? Isa pa, kayo mga magulang, nung kayo bata, did you want na ina-appreciate ka ng mga magulang mo? Yes or no? Eh bakit di mo ginagawa bakit di mo ginawa sa mga anak at mga apo mo? Eh kailangan din nila yung affirmation mo. Isa pa, kung sino man dito nag-asawa na maaga, most likely, hindi naman lahat, most likely, yung nag-asawa na maaga, hindi nila comfort zone ang parents at saka mga kapatid niya. Most likely, ang nag-asawa na maaga, hindi niya comfort zone na ang kanyang mga kapatid at lalo tigit ang mga magulang niya. Nakakita ka ng ibang comfort zone.
Hindi ka nakakataos pa ng pag-aaral, nabuntisan ka na. Ngayon, ang tanong, yung bang mga anak mo, comfort zone kanila? Komportable ba ang mga anak mo sa'yo? Kasi kung komportable ang mga anak mo sa'yo, hindi agad sila mag-aasawa. Matatapos yung pag-aaral nila. Pag komportable sila sa'yo. Okay lang kayo, ha? Kaya nga, kailangan maayos yung relationship. Third, relationship. Again, one, first yung me and myself. Two, me to others. Don't forget, love your neighbor as you love yourself. Do unto others what you want them to do to you. Ang base mo, sarili mo. Okay lang bro, ha? 3, ayusin natin ating relationship with God. Don't forget, one time, the gospel from St. John was saying, Jesus was saying, ask anything in my name, and I will do it. Again, Jesus, from the Gospel of St. John, ask anything in my name, I will do it. Na-realize ko, last month, hindi lahat ng gumagamit ng pangalan ni Jesus, ibibigay ng Diyos sa Kanya. Hindi lahat ng gumagamit. Ask anything in my name. Hindi lahat ng gumagamit. Example. Sister, nakita mo yung yellow car, no sister? Yellow car. Kotse ko po yung yellow car dyan. Vintage na po yan. 33 years old na po siya. Ako lang po gumagawa. Alam ng pamangkin ko yan. Ako ang nagme-mekaniko ng kotse ko. Ako nagme-maintain. Ngayon, dahil nga medyo may edad ng kotse, marami ako nire-repair, pag may binaklas ako ng pyesa, pupunta ako sa Banawe. Pupunta akong kaibigan kong pangalan, Ate Hilda. Si Ate Hilda talagang friend kami, talagang close friend kami. Ate Hilda, pahanap mo nga ito sa mga boys mo, metallier yun eh. Metallier. Paano mo nga sa mga boys mo? Baka mayroong makakit silang piyesa nito. So yung mga boy, isang boy niya, may motorsiklo pa yun, pupunta sa kanilang mga suppliers. At pag nakakita ng piyesa, walang tubo yun ha, bibigay sa akin kung yung presyo, yun ang presyo babayaran ko. Ask me why. Eh, kaibigan ko matalik si Ate Hilda eh. One day, isang paring SVD, kasama ko sa Catholic trade, lumapit sa akin, sister, Arlo, may kaibigan ka ba sa Banawe? Oh, kako. Bakit? Pina-estimate ko yung kotse ko eh. Ang estimate ng labor pa lang, wala pang pyesa, 1,300 pesos. Ah, ganun ba? Sige, tol. Dali mo kay Ate Hilda bukas. Ito number niya, ito yung address niya. Following day, si Father nagpunta doon sa Banawe. At sabi ni Father, good morning po, Ate Hilda. Ako po si Father, napakilala siya. Pinadala po ko din ni Father Arlo. Ah, si Fads? Opo, si Father Arlo. Ah, si Father Arlo. Sige, Father. Dali nyo rin sa loob po. Ayusin natin. Ginawa yung kotse. Half day. At ang singil nung labor, 300 pesos. Ask me why. Eh, ginamit yung pangalan ko eh. Common sense. Pag ang friendship mo kay Jesus, lalo pa nagsiserve ka sa Kanya, you can use His name.
Hindi lahat ng gumagamit ng pangalan niya, posibleng pakinggan niya. Although God is merciful, alam natin lahat yan. Pero iba ang dating, bro. Pag nag-lay minister ka, ang lakas ng prayer mo. Malakas yung prayer. Yung ganong klaseng relationship, now, to conclude, anong klaseng relationship ang dapat gawin natin? Sister, I got 3 levels of friendship. 3 levels of friendship. Level 1, friendship. Hi, hello, friendship. Hi, Father Arlo. Hello, Father Arlo. Hi, Father Arlo. Ganun lang yun. Para kay Father, first name ni Roberto, no, Roberto? Bernardo? Father Mon. Okay. Hi, Father Mon. Ganun lang yun. Hi, hello, friendship. Just like Jesus entering Jerusalem. Hi, Jesus. Hello, Jesus. Yun lang yun. Same thing. May dumadaan dyan dito sa lapang simbahan. Gumagano lang. Hi, hello, friendship. Level 2. Functional friendship. Ang functional friendship, lalapit lang sa'yo pag may kailangan ka. May kailangan sila. Lalapit lang sa'yo. Example ng functional. Yung mga anak ninyo, ang tingin sa kadalasan nyo ng mga anak nyo, may kailangan sila. Mama, allowance ko, papapunta ako roon kasi may kailangan sila sa'yo. Same thing kay Jesus o dito sa simbahan. Lord, sana ang anak ko gumaling. Please, Lord, pagaliman. Kasi may kailangan siya. Sisimba siya. Ang tawag doon, functional friendship. Isa pa. Anong tawag mo sa kanya? Papa. Papa po. Ang tawag mo sa kanya? Mama. Ang tawag mo sa kanya? Mahal. Ito, mura. Okay. Sa totoo lang ha, excuse lang ha. For me, okay lang tawagin mo kayo mag-asawa, Papa, Mama, Daddy, Mommy. Ask me why. Para matuto yung mga anak kong tumawag, si Papa, Mama, Daddy, Mommy. Yes or no? Eh, mga anak kong malaki na eh. Yung mga anak ko may kanya-kanyang buhay na eh. Papa, Mama, Daddy, Mommy. But excuse me. For me, they're not terms of endearment. They're terms of function and responsibility. Isipin nyo. Nung kayo'y magsyota. Magjowo, magjowa. Kinikilig din siya. Diba? Yung mga sweet things yung pinag-uusapan. Tapos nung nagkaanak ka na, o mama, yung anak mo, o papa, yung allowance. Panay responsibility yung pinag-uusapan? For me, they are functional relationship. Even kay Jesus, yung mga apostles niya, nung wala nang pakinabang si Jesus, carrying the cross, iniwanan siya ng mga kaibigan niya, including St. Peter. Iniwanan siya kasi wala nang pakinabang si Jesus sa kanila. Ang tawag doon, functional relationship. Third level of friendship, personal friendship. Again, personal friendship. Example, pag may anak ka, sasabihin sa'yo, Mama, ako nang gagawa niyan, pahinga ka na, akong gatrabaho, tatapos niyan. Yung anak mo yun, tingin sa'yo, personal friend ka niya. Pag ang mister, may mga surprises pa rin kay Mrs., ang tawag doon, personal friend pa rin. Hindi nga.
Sa totoo lang, karamihan ng mag-asawa, karamihan, di naman lahat, functional friendship. Suggestion lang, kayo ba'y mag-own? Ilang anak nyo? Dalawa lang po. Dalawa. Dalawa lang? Buntis ka rito eh. Pangalan? Aisa. Lito. Kilala ko yung kapatid mo, Aisa. Ay dalawa? Aisa. Ay dalawa, okay. Suggestion lang. Ilan taon na yung mga anak nyo? Isang 34 po at saka 30. Suggestion lang dito. Mag-mansary kayo, mansary. Yung mansary nyo, kakain sa labas, hindi kasama mga anak. Mag-date kayo uli. Kahit isang cup of coffee lang. Wala lang. Labas na kayo. Kaysa lagi nasa bahay. Ha? Suggestion lang. Tapos nakakatuwa nun, gamitin yung senior citizen nyo. Hindi nga. Common sense. Sister, alam niyo po ba nung meron kaming bagong elect na superior, sinuggest ko sa kanya, Tol, ito usapang mga madre tsaka pare Sister, sinabihan ko yung aking superior, Tol, if you want, ako may problema ako bilang member mo, hindi mo nakipag-usap sa council mo Kausapin kita diretso. But please, kung kakausapin mo ko, don't talk to me sa office mo. Pag sa office mo ko kakausapin, superior kita, ako member mo. Talk to me sa Starbucks. Senior citizen naman Pag sa labas tayo ng opisina, mag-uusap, magkaibigan tayo. Sister, after 3 years, itong pare na ito, na-assign sa Rome. Before he left the Philippines, lumapit sa akin nagpasalamat, Arlo, ang dami ko naayos sa delicate matters sa mga members natin. Kasi yung friendship, mas malalim. Suggestion lang. Kahit magastos ng kaunti, pero hindi nabibili ng pera ang personal friendship. Tapos mag-birthday wish ka sa harapan niya. Be, tawag sa kanya, Be. Hindi na papa, mama, dad. Mas maganda, Be. Kuya? Kuya, panakikita ko si Aisa, gusto kong maghanap ng toothpick. Smile nga. Kaya pala, si Jesus confronted Peter after resurrection. Peter, do you love me? Sabi ni Peter, yes, Lord, of course I love you. This happened after resurrection. At before resurrection, bago mamatay si Jesus, si Peter nagtago, di ba? Denied Jesus, di ba? Alam niyo, di ba? Imagine mo, dinagpakita si Jesus. Tapos, nandun yung mga disciple apostles niya, excluding si Judas. Lumapit si Jesus kay Peter, Peter, do you love me? Yes, Lord. Of course I love you. O sige, feed my lambs. After a couple of minutes, Peter, you really love me. Peter stopped. Sorry, Lord. Sorry, Lord. Of course, I love you. I'm sorry, Lord. Umiyak si Pedro. Ini-imagine ko, yung pangalawang sabi niya, of course, I love you. Iniyak ka na ni Pedro. After a couple of minutes, Jesus again said, Peter, do you really love me? Lord, you know everything. I love you. Jesus would like Peter to become his personal friend. My dear family, you're not coming here to church because may kailangan ka lang. Masarap lumapit yung mga anak mo kahit wala silang kailangan. Yes or no? Okay lang lumapit yung mga anak mo kasi may kailangan sila kaysa lumapit pa sa iba. Yes or no?
Pero at least, lumalapit sila siya kahit wala silang kailangan, lalo pat maglalambing. Kasi Jesus, when He taught His followers to the Father, lambing muna bago manghingi. Again, lambing muna bago humingi. Because Jesus wanted us to be, God the Father to be our personal friend. Maglalambing muna. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Sabi cambio, give us this day our daily bread. Common sense. Lambing muna bago humingi. Kuminsan, may mga devotions tayo, prayers tayo, hingi lang na hingi, wala man lambing. Suggestion lang. Mama mo, meron akong suggestion sa'yo. Sabi mo, Mama, you look good. Mama, I like your dimples. Kasing dimple mo, kasing ganyan ang dimple ng pit ko, papaningiti ko. Mama, thank you doon sa luto mo kanina. Yung ganun yung lambing. Sabi cambio, Mama, check out ko yung Lazada ko, tsaka Shopee, ha? Ganun lang yon, bro. Be, okay lang? Alam mo na, ha? Hindi makakatanggi mama mo. Kaya nga yung relationship, ayusin nyo. Personal friendship with God. Lalo patigit, kahit wala kang kailangan, lalapit ka sa Kanya. P.S. Don't go to Mass out of obligation. Again, don't go to Mass out of obligation. Ask me why. Tandaan nyo to, ha? Generosity begins with gratitude. Generosity begins with gratitude. Mas maraming biyaya ang ibibigay sa iyo kapag pupunta ka sa simbahan dahil nagkusa ka, hindi ka obligado. Pag obligado ka, paano babawasan yung malasakit mo? Pero pagka meron kang kusa, picture muna. Yan. Pag meron kang kusa, mas mayaman ka. Okay? Ako, ito, 7 o'clock na pala. 30 minutes. Another one. So kanina, dapat ay maayos ang relationship. Sarili mo, ibang tao, kay God. Number 2, kailangan malinis. Okay. Wala pa rin? Ayan. Yay! Palapakan natin. Next page. Linisin yung thoughts. Yung pag-iisip. Ask me why. Don't forget. Hindi ko makalimutan si Jesus when He was tempted. Sabi ng demonyo, okay, alam niyo yung temptation na yon? Okay, parang ganito yan. Jesus was fasting 40 days and 40 nights. Can you imagine? Si Jesus ay nangihina na. 1 month na siya hindi kumakain, nangihina na siya. And here comes the devil. Sabi ng devil, pag yan tumingin sa akin, makikita niya. So ito si Jesus, habang siya nangunguyapit sa mga batuhan at saka sa mga punong kahoy, naramdaman niya somebody was standing around 5 meters away from him. So ginawa ni Jesus, steady up, tapos nakita niya yung devil. Si devil naman, hinihintay niya lang magkasalubong ang mga mata nila. At nung nagkatingin na sila ni Jesus, sabi ng devil, Jesus! Nakita mo yung batuhan na yan? You can turn them into pan de Manila. Mas masarap, kontis.
Alam niyo yun? Mango Bravo. Yes or no? Kaya lang mahal. Meron mas mura sa Contis. Mas masarap. I-google nyo. Maramis. Mas mura. Maramis. Ang babagal nyo! Contis nga lang eh. Ay, nako! Ang bagal ang wifi nyo. Maramis. Ang tipid mong umiti. Sa totoo lang, sabi ni Jesus, after hearing that, you can turn this stone into bread. Sabi ni Jesus, one does not live by bread alone, but by every word that comes forth from the mouth of God. One does not live by bread alone. Ibig sabihin niyan, yung one that does live by bread alone, pangsikmura lang yon. One does not live by bread alone. Yung kinain ko kanina, excuse me i-discharge ko rin. But by every word that comes forth, yung word na yung sisters, yung word of God, is to feed the mind. Again, it is meant to feed your mind. Ang punto, yung sinasabing dapat malinis, ayusin yung pag-iisip mo. Ask me why. Kasi hindi lahat ng pagkain ng sikmura is healthy. Avoid SOS. Sugar, oil, salt. SOS. Sugar, oil, salt. To make you healthy. Ako, 4 years na ako hindi kumakain ng kanin. Yung sugar ko, nag-normalize. Wala na akong kanin. Pero pag magkasama tayo palagi, ate, tataas ang sugar ko. Ask me why. Why, Father? Kasi masyado kang sweet sa akin. Yay! Charot! Kung merong ina-avoid ng pagkain sa sikmura, meron ina-avoid ng pagkain ng pag-iisip. Kasi nasabi ko, ate, huwag mo isipin yun! Ask me why. Why? Hindi kayo iniisip nun. Common sense. Kumain na kaya anak ko, nakauwi na kaya anak ko, hindi ka may iniisip na anak mo. In all reality. Ang punto ko lang, yung ibang pag-iisip, hindi mo kinakailangan, i-let go mo. Mamaya babangkitin ko iba. Next page please. Yan. Tandaan nyo, thoughts and emotions. Even yung hurts mo sa puso mo. Halimbawa, yung asawa mo. May ibang babae kasama. Alam mong tawa mong ganyan na walang tunog? Yan nakakautot. Sa totoo lang, i-let go mo na. Kailangan linisin mo yung pag-iisip mo. Example, sino ba rito namatayan ng family member 2024 till 2025? Taas ang kamay. Anybody namatayan? Okay, good. Do you pray for them to rest in peace? Yes or no? Do you pray for them to rest in peace? Yes or no? How can they rest in peace when you are not at peace? When you cannot let go? Excuse me. Praying for rest in peace, hindi ka naman maka-let go your emotions? Can you imagine yung urn nasa bahay nila for a couple of months, excuse me, and they rest in peace? Excuse me. Iba pa, nakalagay sa pendant.
You let go. Clean up the way you think and the way you feel. Clean it up. Suggestion lang, kung nasa nyo pa earn, ilibing nyo na. Because yung namatay na yun deserves a resting place. Take care of the way you feel and the way you think. Kaya nga, it's all in the mind. The way you think is the way you feel. Sinasabi ko kanina, the way you feel is the way you behave. And the way you behave is the way you become. It's all in the mind. And after the mind comes the heart. Example, halimbawa, nag-ask ka ng advice sa akin. I gave you advice. And then telling me, Father, thank you I felt enlightened. Na-enlighten ako. Now tell me, ano sa Tagalog ang light? What else? Dalawa yan. Sirit na. Bukod sa liwanag, dalawa yan. Sirit na. Magaan. Maliwanag, magaan. Don't forget, nagliwanag mo ng pag-iisip at saka gagaan ng kalooban. Ask me why. It's mind over matter, sister. Nagliwanag mo ng pag-iisip at saka palang gagaan ng kalooban. Not other way around. It's mind over matter. Ang mind ang nagde-decide. Ang heart ang nagbibigyan ng motivation. Hindi ang heart ang bibigyan ng direction. Kaya ang hirap mag-let go. Ang hirap magpatawad kapag ang heart ang magde-decide. Unless your mind will say, hindi nakakatulong, patawarin ko na. Then the heart will follow. Because it's mind over matter. Ulitin ko, mahirap mag-decide, mag-let go if your heart will be the one to decide. Ask me why. It's mind over matter. Kaya sinasabi ko, linisin niyo yung pag-iisip niyo. Hindi mo kinakailangang bibit-bitin yung pag-iisip. Kasi dadali ng kalooban mo yan ng puso mo. Bibigat ang pagkatao mo kasi mabigat ang puso mo. Can you imagine? Para ma-explain yung head natin, kung saan yung brain, sister. Alam natin lahat, every knowledge comes through the senses. Every knowledge comes through the senses. Imagine, itong ulo na ito. Itong sense ng sight, eyes, ears, touch, 5 senses. Nasa mukha ko lahat. Ito lahat ang bigay ng knowledge dito. At yung knowledge na yan, ibababa dito sa puso. Yung puso siyang titibok-tibok ng ganyan, yan magiging buong pagkatao ko. Kaya mabigat ang pagkatao pag mabigat ang puso. Alam niyo yan. Alam niyo, kayo may mga ibang personalities, ang iba, ang bigat pakisamahan, kasi ang bigat nilang makiramdam. Pero pag magaan na ang pag-iisip at magaan ang kalooban, lagi nakasmile. And the smile, nagmamagnet ng tao sa iyo. You attract them, especially your children and your apo. Pag lagi naka-smile. Ang ganda mo mag-smile kahit meron kang face mask. Come to think of it. Feelings and emotions. Linisin niyo yan. So in other words, next page please. Yan. All together, maliit lang Let go of bitterness, embrace forgiveness. Patawarin mo na. Akala ko nung araw, pag pinatawad kita, halimbawa, ikaw yung nakikinabang kasi pinatawad kita. Hindi. Pag pinatawad ko siya, may pakinabang ako. Ask me why.
nawawala ang burden ko. Naka-let go ako na sama ng loob. Embrace forgiveness. Let go of bitterness. Next page, let go of jealousy. Lalo pat pagka tandaan niyo to, pag komportable ang mister mo sa iyo, hindi maghanap ng ibang comfort zone nila. Pag komportable ang misis sa mister, hindi ka na maghahanap ng ibang comfort zone. Eee! So, totoo lang. Kaya nga, yung jealousy, wala yan. So, tanggalin mo na yung inggit mo. It's the way you think. Number 3, let go of anger and hate. Embrace charity. Linisin mo yan. Let go of your pride. Embrace humility. Let go of lust. Embrace purity. I'll give you an example para makita niyo yung ganong klaseng pag-iisip about malinis na sa sarili. Example. Bro, kayong dalawa. Tuturo ko sa inyo, ha? Ito yung isang magandang example ng malinis na samahan. Tayo kayong dalawa. Stand yan. Yan. Tayo, yan. What's your name? Bong. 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 Lin po. Kala ko ngera. Bong na siya. Lin, okay. Okay. To give example, para maging malinis tsaka pati maayos yung relationship. Okay? Bilang mag-asawa. Both are standing. Ang trabaho mo, Bong? IT po. IT. Housewife. Ito yan, ha? So, both are standing bilang mag-asawa. Ngayon, si Bong, akit ka rito at sa dyan ka. Yan. Tapos, harap ka rito. Kay Bong. Si Bong feels outstanding. Ikaw yung mali! Siya yung siya yung nagtatrabaho, nagbibigay ng pera sa'yo. Ikaw yung mali. At kuminsan, dahil siya malakas kumita, he feels outstanding. At dahil dito, may silang misunderstanding. Pero kung si Bong, baba ka rin, Bong. Both standing, baba ka naman uli. Harap ka sa kanya, si Bong feels understanding. Okay? Tapos, pag understanding, sabihin humility, sumasayad sa lupa. Humus means soil. Humility means sumasayad sa lupa. Pag siya ay understanding, Bong, huwag ka muna magsalita, hayaan mo siyang matapos. Tapos, bababa ka ngayon, harap kayong dalawa, yan siya sabing mutual understanding. Now, Bong, you may kiss the... Kamukha nakita ko. Tingnan mo na. Picture. 5 seconds. Kasi yung sound of peace kanina, ganda, natuwa ako sa kanilang dalawa, nag-peace music sila, nag-lips to lips sila. Okay. 5 minutes. 5 seconds. Picture. Bong, you may kiss, dahil kayo both made a mutual understanding, you may now kiss your bride. Ang haba ng nguso. Okay. Alam mo yung tawa mo? Ang tingin ko sa sinasabi mo, sana all. Kaya yung sinasabing, let go of pride, embrace humility. Okay? And last, let go of sins. Ito yan.
Yan. Pakibukas. Yan. Kailangan, di ba? Kanina, maayos. Ngayon, malinis. Ito na yung kasalanan. Next page, please. Yan. Sino lector dito? Lector. Okay, pakibasa. Temptation on the Eve and Adam. Now the snake was the most cunning of all the wild animals that the Lord God had made. He asked the woman, "Did you really say, 'You shall not eat from any of the trees in the garden'?" Continue. Next page, please. Next page. The woman answered the snake, "We may eat all of the fruit of these trees in the garden. It is only about the fruit of the tree in the middle of the garden that the God said, 'You shall not eat it or even touch it, or else you will die.' But the snake said to the woman, 'You certainly will not die. God knows well that when you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like gods, who know good and evil.' The woman saw the tree was good for the food and pleasing to the eyes, and the tree was desirable for gaining wisdom. So she took some of the fruit and ate it, and she also gave some of her husband who was with her, and he ate it. The Lord God then asked the woman, 'What is this you have done?' The woman answered, 'The snake tricked me, so I ate it.' Then the Lord God said to the snake, 'Because you have done this, cursed are you among all and animals, tame or wild. On your belly you shall crawl, and thus you shall eat all the days of your life. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. They will strike at your head, while you strike at their heel.'" The word of the Lord. Thanks be to God. So just PS lang po, this particular verse, I'll put enmity means kaaway between you, in-address niya yung snake, yung serpent, and the woman. Yung woman sa atin is Mama Mary. Sa mga born again, ang woman nila is the church nila. Common sense. Kung ang woman that will strike the head of the serpent is the church, ibig sabihin hindi nag-crash yung head ng serpent noong panahon ni Jesus. At saka pa dumating yung church. Sa atin, mga Catholics, ang woman is Mama Mary. At doon pala kay Mama Mary, kaya yung mga legionaries, ang Mama Mary nila, merong serpent doon sa paanan. Kaya with that, nagkasala si Eva at si Adan. Kaya si Angel Gabriel, dumating kay Mama Mary, "You'll be the mother of the Most High." At sabi ni Mama Mary, "How can this be? The Spirit will come upon you." Kukuntin ko mamaya. Lagay ko muna itong nangyari doon kay Eva at kay Adan. Okay? Bakante yan. O sige. When God created man, He created man, number one, with body. Ito yan. Number two, God gave man soul. Ito yung shape. And number three, God gave man with the breath of life, spirit. Ito yung kulay puti. Sa creation story, binanggit din niya sa letter St. Paul to the Ephesians, before the world began, sabi ni St. Paul, before the world began, God intended man to be holy and blameless. So talagang design talaga ng Diyos, ang tao is holy and blameless, banat walang bahid dungis. So si Eva at si Adan ginawang ganito, though not perfect, but they are more than good enough as God saw them.
Ito si Eva at si Adan. One day, si God said, okay, you can go anywhere, kahit saan pumunta kayo except in the middle of the garden. Okay, pupunta ron, sabi ni God sa kanila. Sabi ng dalawa, yes po, Lord, yes po. But one day, itong si Adan, naghahabol ng usa, deer. Si Eva, naghahabol ng paru-paro. At tapos siya naghahabol ng paru-paro, napalapit si Eva sa gitna ng halamanan. Hindi niya namamalayan. At mamaya may tumatawag kay Eva. Psst, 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 psst. Eva! Psst, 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 psst. Eva! Hinanap ni Eva yung tumatawag sa kanya. At doon sa isang branch, may nakita siyang isang serpent. Ikaw ba tumatawag sa akin? Ako nga. Eh bakit mo ko tinatawag? Sabi ng serpent, kainin mo yung magiging parang Diyos ka. You will be like gods. Maging parang Diyos ka. Analysin mo ha. Kung tinanggap ni Eva na maging parang Diyos ka, therefore, si Eva wanted to have more. She wanted to have more. Kasi maging parang Diyos ka. Kaya lahat ng kasalanan is rooted in selfishness. Lahat ng kasalanan, pagiging selfish. Si Eva, gusto niya, yes, kakainin ko yan. I want to be like gods. So because of that, yan. Ito yung kasalanan. Dumating kay Eva. Si Eva, tinempt niya si Adan. Don't forget. Kakalimutan, sisters ha, when there's isolation, temptation begins. When there's isolation, temptation begins. Ang tukso, hindi dumating kay Eva at kay Adan na sabay. Hindi. Ang tukso dumating mo na kay Eva at si Eva, tinukso niya si Adan. O tukso, layuan mo ako. Tinukso ni Eva si Adan. So because of that, nagkasalang tao. Hindi na siya holy and blameless. Now tell me, examples ng kasalanan sa gawa. Example ng kasalanan sa gawa. Ha? Pakikapit. Umuo yung serpent. Pag nanakaw, what a big word pag nanakaw. Mas maganda pangungupit. Ask me why. Kasi marami minsan ngungupit sa pitakan ng mister nila. Salita. Pagmumura. Nakakatuwa nga eh. Minsan, babati lang tapos hahangaan pa. May kasamang mura. Pare oh! Ang ganda, pare oh! Pare oh! Wala kayo narinig ha? Ha? Oh, pinakita ko. Kasalanan sa isip. Yung mga kasalanan sa isip, yung mga kasama sa salita, yung mga MRT. MRT, Marites. Ay, nako! So, nangyari, si Eva at si Adan at tayo naging makasalanan. When the angel was sent by God to Mary, and Mary said, Behold, the handmaid of the Lord, be done to me according to your word. So because of that, Jesus came to her womb. And every time we go to Jesus, tingnan niyo maigi ha? Every time you pray, every time you go to Mass, every time pipila ka dito para magpa-anointing of the sick. Every time nagdadasal kayo as a
family. At especially in Dasal, bago kumain. Every time you go to confession, every time kayong dalawang mga mag-asawa at mga anak nagmamahalan, hindi nag-iisip na masama. You go back to original design, holy and blameless. Yan ang sinasabing kailangan ay malinis. Ngayon, kapag na kay Jesus ka na, at nag-serve ka, don't forget, even going to Mass, serving the Lord here in the church, we don't become problem-free. Again, we don't become problem-free. Lahat tayo may problema. Bata, matanda, may ngipin o wala, may kilay o wala. Lahat nagkakaproblema. Yes or no? And don't forget, wala sa problema ang problema na sa nagdadala. Lahat tayo may problema. Kahit na pa, malapit ka kay Lord, nagkakaproblema tayo. We don't become problem-free. Pero wala sa problema ang problema sa nagdadala. Ngayon, kung kasama mo si Jesus, dala mo si Jesus. Tandaan mo, bro. Kapag motorsiklo ka, tandaan mo, ito yung problema. Ito ka na with Jesus. Look closely. Kaya mo kayo microphone, please. Hindi maigi, ha? Ito yung problema. Ito ka na dala mo si Jesus. Tignan nyo, ha? Ibig sabihin yan, you go to confession. Para bitbit mo si Jesus. Meron ba kayo ritong, tawag dito, kumpisalang bayan? Kailan? Suggestion lang. Next page, please. Okay, next page. Laktawan natin yan. Next page na lang. Yan. For many, many years, sisters, sinasuggest ko po, don't call it kumpisalang bayan. Call it pista ng kapatawaran. Ngayon, sinasuggest ko yan pag may Advent recollection, Lenten retreats, don't call it anymore kumpisalang bayan. Mas maganda, pista ng kapatawaran. Ang image, yung image ng prodigal son. Ito nangyari, sister, ganito yan. Sasampulong ko kayo kung paano nangyayari sa amin. Ginawa ko siya for the first time last year. First time ko naging parish priest sa may Quezon City po. First time ko po. At first time kong ginawa. Ang trabaho ko talaga, biblical apostolate sa CBCP. But the first time ko as parish administrator, ginawa ko yung pista ng kapatawaran. Ito nangyari. Halimbawa, dyan lahat yung mga pare, maybe 5 sila. Halimbawa, ikaw, sister ka. Siya yung penitent. Okay? Siya yung penitent. Pagkatapos siya magkumpisal, okay? Sasalubot ka. Babae, lalaki. Dalawa kayo, babae. Papakita ko sa inyo yung ginawa namin. So, sasalubungin yung penitent. Nagkumpisa na siya, galing doon, tapos, hawak siya sa kabila, alala niyo siya. Halimbawa, letter, tapos, say, greeters. Halimbawa, para silang babae. Okay? Tapos, dadalhin niyo rito. Halimbawa, merong kneeler dito. Okay, dito lang para mas simple. Yan, dito. Yes, luhod po, luhod. Yan, luhod. Tapos, lalagyan niyo yung kamay dyan, pipray over nila. Si girl number 1,
Ang template ng praying over, thank you. So paparinig mo, hawakan mo yung kamay talaga, yung balikat para alam ng penitent na nandun kayong dalawa. Talaga nakasayad yung kamay sa balikat. Tapos magdadasal ka na narinig ng penitent. Lord, maraming salamat. Pangalan, sister? Lord, maraming salamat, Sister Nancy. Lord, sa pagpapatawad niyo sa kanya. Lord, talaga napakabuti niyo dahil pinatawad niyo ang kanyang kasalanan. Sana maging malakas siya sa kanyang pagkatawad, sa kanyang panampalataya. So may mga 1 or 2 minutes. All this we ask in Jesus' name. Amen. Lord, maraming salamat. Tatayo ngayon si Nancy. Tapos yakapin mo, welcome back, sister. Tapos yakapin mo, sister. Welcome back, sister. Tapos dadalhin naman sa kabilang side, ang sasalubong, MBG. Dito nakalatag ilang tables ng pagkain. Tapos kakain sila. Tapos yung mga MBG, Sister Nancy, kumusta experience mo? Magkikwento sila tungkol sa naranasan. Alam niyo po, nung ginawa ko po yan, first time, nag-iiyakan po yung aming mga penitents kasi niyakap sila. Tapos sabi nung isang pare, Arlo, ang ganda naman ginawa mo rito. Imagine, pag kumpisal ang bayan, ang pari lang ang busy. Pagkasok kumpisal, labas na sila. Samantalang dito, Arlo, kita ko buong parish, including yung mga bata, outer servers, nagdadasal doon sa mga kapwa bata nagkukumpisal. Suggestion lang. Paki-play nga po kung may, nga, pista ng kapatawaran. Last 10 minutes. Okay. Isa pa. Hindi, isa pa. Next page. Nawala na. Di bale. Okay. Suggestion lang. Ibibigyan ko kay Yana na lang yung video na after magkumpisal, dadalhin doon, pinipray over. After praying over, welcome back. After welcome back, dadalhin sa kainan. Suggestion lang. Sabi sa inyo, babae, lalaki, bata. Can you imagine pati outer servers, pinipray over ng kapwa outer servers? Suggestion lang. Yan. Experiencing God's forgiveness in kami, nailapit niya si Daddy. At di ko makalimutan, elementary kami, every night meron kaming rosary. Dahil doon, pati nanay ko pala, meron siyang
tito, uncles, dalawa magkapatid, pare. Minano ko yun. Kaya nagpari rin ako. Pero sister, eto joke lang to Pag ako nagpapakilala, ako po si Father Arlo Bernardo Yap, SVD. Sa umaga, sa gabi, Sister Arlene Bernadette OP. Kinikilig din siya, okay. Okay, in short, serve the Lord. Next page, please. All together. In all reality, pag serve ka kay Lord, mas mayaman ka. Ako practical lang ako Pag ang bahay mo, bahay, trabaho, yun lang ang network mo. Pero pag ang network mo, bahay, trabaho, church, mas malaki network mo, mas mayaman ka. Ask me why? Imagine, kapag nasa church ka, yung anak mo may sakit, nagkataon na mayroong lay minister na doktor. Kuya, pakicheck nga yung anak ko may sakit. Sige, puntahan kita. Walang bayad yon. In all reality. Pero pag ang buhay mo, bahay, trabaho, maliit yung network mo, pag may sakit yung anak mo, sabi mo sa doktor, may bayad yon. Common sense. Halimbawa, may problem ka, legal issues sa family. Merong lawyer na katikista. Libre yun. Sabi niya, tama. Totoo. In all practicality. Kaya nga, mas practical, nasa simbahan ka. Mas malawak ang network mo. Can you imagine? Pati pagpapakilay na microblading, pwede ka makalibre. Alam niyo ba yung microblading? Nasa 5,000 pataas yan. Pero, pag malapit ka sa simbahan, meron microblading na mura lang 1,000, ang ganda pa. 1,000, ang galing. Panalo yung microblading na 1,000, talaga magaling. Sa SP, tsaka sa FP. SP, at tsaka FP. St. Peter at tsaka Puninaria Pass. Serve the Lord. As for all together, as for me and my house, yes. PS, make it your panata na sa dating na Semana Santa, Holy Week, serve the Blessed Sacrament Parish. Gawa kayo, halimbawa ng, say for example, yung Jubilee year, mag-pilgrimage kayo. With your intention na sana the Lord will bless you more. Suggestion lang, gawin yung panata yan. At yung panata, kontrata kay Lord yan, Lord, promise, maging maayos lang yung anak ko, Lord. I'll serve you. And you can use His name kasi nagsiserve ka kay Lord. With this, next page please. Okay. Okay. Di bale, off na lang natin. Okay na, sige. No, okay. Off na lang. Now, with that, close your eyes please. Bilang sa Kwaresmang ito, isipin natin yung buhay natin at kailangan maayos,
malinis, at may laman. At tingin natin kay Lord. Sana yung relationship natin sa isa't isa, kailangan personal friendship. Think about your personal friendship with Jesus. Close your eyes, please. Nakakatawa si Jesus. Talaga si Mama Mary, personal friend niya. Imagine mo, habang nakapikit ang mata mo, habang si Jesus ay nakabayubay sa krus, habang gasping for breath, nakita ni Jesus yung nanay niya. At dahil sa respeto niya sa nanay niya at personal friend niya, ibinilim pa ni Jesus yung nanay niya sa kaibigan niya habang naghihingalo siya. Ganoon kamahal ni Jesus yung nanay niya. Ganun yung personal friend niya sa nanay niya. Now, think about, yung mga anak mo ba, personal friend ka niya? Kayong mga bata, personal friend mo ba ang papa at mama mo? Kayo mag-asawa. And likewise, dito sa parish, kayo nasa ministry, lectors, commentators, lay ministry, Eucharistic ministers, greeters, altar servers, and other ministries. Kayo ba yung mga personal friends? Kayong nasa ministry. Sino-sino mga personal friends mo sa ministry? Sino-sino yung nandoon na laging tumutulong sa inyo, nagmamalasakit? Sino-sino yung mga personal friends ni Father Mon? Isipin nyo, sabi mo, Lord, you're my personal friend. Ako po, pagkakausap ko si Jesus, sinasabi ko, Lord Jesus, you're my personal friend. Gawin yung personal friend si Jesus. Likewise, do it also to others. Imagine this song. Tingnan nyo ha. Sa pag-consecration, ginagamit ko yung song na ito. At habang itataas ko na ang katawan dugo ni Kristo, marinig nyo ang boses ng babae. And that voice is Mama Mary's voice. Pinaghihili-hili niya si Jesus. Remember yung anak mo, pinaghihili-hili mo rin. And now, I suggest, just be honest with your feelings. Puntahan mo yung mga taong personal friends mo. Simula mo kayo mag-asawa and tell your husband, your wife, you're my personal friend. Hug each other. And then you go to other ministries, other members of church, yakapin mo and tell each other, you're my personal friend. Do it in Jesus' name, lalitigit. Itong yaman natin sa bawat isa. Itong yaman natin kay Lord. Pag tayong lahat ay maayos, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning,
Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. All together. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. And this was the beginnings, now, and ever shall be, world without end. Amen. PS lang. May lumapit sa isang bata. Ang aking parish, Santo Niño de Violago, Quasay Parish. Tapos instead of sabihin na Senior Santo Niño, feeling ko parang functional yun. So we started calling him Kuya Santo Niño. So naging personal sa amin si Kuya Santo Niño. Dado pati mga bata ka. Pag papakumunyo yung mga bata, halimbawa, halimbawa, magkukumunyon yung nanay. Tapos, si girl, si Be, nandito sa harapan. Tapos, yung nanay, ang talagang kultura ko, bago bigyan ng nanay ng komunyon, sabihin ko doon sa bata, hug mo na hug. Tapos, then I gave communion. Kaya mga bata po, pag nagmimisa ako, sa sign of peace, tumatakbo yung mga bata hanggang sa altar. Inayakap ako pag sign of peace. Kasi mga bata, mga personal friends ko. Asa pa isa? Girl, come. Hug. Thank you, So yung mga bata, mga personal friends ko, palapanan sila. The Lord be with you. P.S. Pag nakita niyo si Father, yakapin mo, sabihin, Father, you're my personal friend. Tapos, pag imot-imot ka, tsaka mo paliwanag bakit imot-imot ka. Suggestion lang. Yakapin si Father, pag mamalik, nakita niyo sa Sunday, Father, you're my personal friend. Thank you sa lahat. Okay? May Almighty God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Yana! Okay. Balik mo na. Ayan yung kaldero, pinahiram, you call that Lent. Binabawi na may-ari, kailangan malinis, maayos, at may laman. Maraming salamat po.